ang tawag ka ng pangutana related man to sa ito ang relasyon sa puka ang sadak ko kung naghimong tagputang nakahimong tagputang asa wala bata ng kasal ihimong na wala sa nato sadak na kung nakapasakit ka sa imong isip ka tao na imong ipahimusgan ang iyang kahuyang o ang iyang pagkamao tungod lagi kay ego ba sa imo sana kapalong ka sa iyo ng imong ibuhat ano sa mahitabo ka sana ang kapalong ka sa iyo o ng imong buhat kapalong ka sa iyo kapalong ka na sa iyo pero naguna-una ihapon ka sama siya so ang sa atin ko katong mga aksyon katong mga buhat masukwahin sa moralidad sa atong simbahan apart tungod kay ang Diyos kinugtan man sa kaluoy mauna nagtulog siya siya dito siya masipurhan anak espirituhanon siya kung sa mana sakramento sa kumpi sa lang at atong parigihin mo atong kalinulo bitaw kanawa ko tayo isang luya na naman kay ang tanang negative forces ang tanang negatibo sa atong kinabuhi atong gibugat to niya o niya iyahan ang giabsorb dili na ops malika dili na mo sumiyana paminaw na ang pari o na muhatag sa solusyon o sa pinitensya o na isa na pala kinahanglan ng atong skumpi sana daghan kaayo mga lawak sa batang Domingo pero gamay na kaayo ang mga apostol sana kung sa tanan mga naitsos sa tanan nagtuto siguro sila na kalagdag ko ay samar na atong bidawat sa isang ordinaryong bala no sir, no man si Kristo na pinasabay kong saman 1 Corinthians sa Pilihan verse 25-26 si Bisangking sa magunawa nagdilit ako na asalan siya bakit sa lawas o sa lubog sa tuloy hala urtan na masama o yung alam kong dito sipa ano mga Lord na ato mong pagtuong katoliko na may itawag o study na ato tayo isa di kinakawala ng buhay pag-istudyo sa pulong sa Diyos o ang misa. Pag mawala din ang misa, istaan mo lang kung istaan kinang kinaiyak. Muna kita, after sa tunang gitawag ng formation, after sa inyong hausol, mukulklud tayo na o, misa, na naman, kay anak pag-ihan pagkawag itong kalang, sa nangagis magtuon, takan mo na ito ang atong kalang, pinang-agis sa pulong sa Diyos, na atong pinawag niya sa bayan ng saban, ay pinuod na si Kristo. Muna iwan ang katekismo. Catechism of the Catholic Church, number 2181. Pumunti ko ninyo nga ang basahon. Yeah. Catechism of the Catholic Church, number 2181. Sige mo sa atong simbahan. Ako na lang basahon para sigurado. Yeah. The Sunday Eucharist is the foundation and confirmation of all Christian practice. For this reason, the faithful are obliged to participate in the Eucharist, especially on days of obligation. Kung sa mga days of obligation, kanang-Christ na fiesta, days of obligation na. So, obligado na ang simba. Karoon, unless excuse for a serious reason, for example, yung sakitan na ang simbahan, kanang-alay ibantayan ng bata, si ato ang balay naso ng komisyon apo accepted na. Pero pag nakakaso sa bahan niya, inuyo ang itang simpa o niya. Those who deliberately fail in this obligation commit a grave sin. So kung kapalunta kung o naman mo ron, kung yan ang Domingo, si Toyo, itang simpa, yung matay na ng panahon na, susoy na sa inferno. Pariyo ko rin na, uso ko tas naging, kung tayo sa akin. Next question. Sige po.